Hello. Ang gagaling ng mga anso. Tingnan mo. Helping together para makabuo sila ng mansion. Ang malaki, maganda. Ang laki ng ano nila. Oh. Malaki yung dahil tutulungan nila. 1 month. Katulad nating kaya doon sa mga brad ko. Pag at saka maging matyaga para mabuo ang requirements ng ating YT. Helping together. Katulad sa mga ans na to, nagtuto nila para makabuo ng malaking bahay nila. Isang malaking mansion nila. That sa YT, kaya to guys. Kailangan natin. Thank you for